Dikit-dikit daw. Dikit-dikit. Ganyan. Rain, ang model nila. Hi. Ayan. Sexy ni Joy. They are so busy, busy. Ayan. Bango. Balanon, the organizer. Salamat po sa pagdalo nyo ngayon dito. Medyo, alam ko may mga hindi pa yata kumain sa atin. Okay, so before we start our program, I would like to give a warm welcome to everyone. Thank you so much for giving us your precious time, and I hope we will enjoy and have fun. At this moment, I would like to introduce you the beautiful ladies. Tawa-tawa yan. Achievers Entrepreneurs. Miss Evanjoy Bawit, our marketing manager. Miss Vivian Era, our financial manager. And Miss Reynalyn Gabucas, our operation manager. And yours truly, nasabi ko na pangalan ko, your organizer. So, Apat lang pala sila. palakpakan ko naman kami. Yay! Okay, to start with our program, can I ask everyone to please stand? Hello. Maraming pintas. Gawin niyo yung inspirasyon. Merong time na gusto ko na rin mag-iba. Pero hindi ko ginawa yun. Hindi kasi tayo dito habang boy FW. Not yet. Okay. We start from this one. We have a cleansing milk. Ano yun? Cleansing milk, parang soap siya. Instead, kung meron kayo sa home nyo nang hindi na kayo bibili ng ganito, kung ano mga ginagamit nyo na soap or foam, buns. Oo. First, yun ang gagamitin. After sa cleansing foam nyo, meron tayong scrub. So, yun na. Kasi nakakatulong siya sa mga dry skin nyo. Siya yung tatanggalin. Medyo ano siya, magaspang. May ginagamit nito sa body. Mas magaspang. Meron naman soap, di ba sa body, meron. Maganda yun sa skin. Kasi nakakatanggal siya ng mga dryness nyo. Especially sa mga oily. Baking soda. Tapos, mga DIY, ano, kasi Pwede bang ano,
Ano ma'am, pwede po bang scrub na lang? Meron kasing scrub na hindi pwede sa mukha. Hindi, yung pang face scrub ba? Yung wag na yung sabon, Pwede. yung pang, Pwede. Pang direct ng ganun. Pwede siya. Kung Kung yung sa akin eh. Wala nang sabon daw, scrub na lang. Pwede. Ano ang pag-scrub? basta kaya kung yung sa face siya, meron di ba meron sa mga Watson, sa Mannings, may mga scrub na ginagamit. Pero mas maganda kasi kung may cleansing ka talaga na foam or cleansing milk o cleansing dagdag kasi siya pang open doon sa pores mo. Kasi di ba nag-makeup ka, nagsabon ka, hindi pa siya tanggal totally ang oily dyan sa skin mo, kaya kayo tinatagyawat. Kaya ka tinatagya ko tayo. Magamit ka pa ng scrub or kasi hindi natin nga, sabi niyo hindi na-afford. Pero ito kasi parang help ko na rin sa inyo. Kung may makita kayong mga product na pwede nyo siyang magamit. Maybelline Golden